26 shippers! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon ay nandito tayo ngayon sa Mesa Eco Park at itutour namin kayo dito sa loob. Samahan nyo kami! Let's go guys! La Mesa Eco Park is located in East Fairview Subdivision, Quezon City, and they are open daily including holidays from 8 o'clock to 5 o'clock p.m. If you want to know the rates, including the entrance fee and the other fees here in La Mesa Eco Park, I'll just put it in the description box below. Pagkapasok nyo ng La Mesa Eco Park, ang una nyong makikita ay itong bike area. So kung gusto nyong mag-rent ng bike, meron silang tig 60 to 90 pesos per hour. At yung nakikita nyo naman ngayon sa screen, yan naman yung area kung saan pwede kayong mag-bike. Tapos, ito naman yung hagdan na kailangan nyo akyatin para makita nyo yung La Mesa Dam. Aakyat na po kami! Tara na! So nakikita nyo ngayon, nangangalahati na kami dun sa kailangan naming akyatin para makita namin yung La Mesa Dam. At ganito naman yung hitsura ng paligid namin guys. Grabe, sobrang ganda dito, sobrang refreshing, sobrang nakaka-relax talaga yung view. Tingnan nyo naman, 'di ba? Sobrang ganda talaga. A little later. Ayan guys, nandito na tayo sa may bandang La Mesa Dam. Pasensya na hindi namin pwedeng ipakita sa inyo kung yung tsura ng dam kasi merong nakalagay na warning na bawal daw ang mag-picture taking or mag-take ng pictures or videos. Kakahingal umakit dito guys. Punta na lang kayo dito kung gusto nyo makita. So mamaya pababa na kami, papahinga lang muna kami saglit. Kasi nakakahingal talaga. Lilibot na naman tayo sa iba pang lugar. A few moments later. Para naman sa mga nagtatanong dyan kung Instagram worthy ba ang place na to, yes, super Instagram worthy siya. In fact, ilan lang to sa mga pictures namin na ipopost namin sa aming Instagram account. Ilan pa sa mga makikita nyo dito sa loob ng La Mesa Eco Park ang Lotus Pond at Koi Pond. In case napagod na kayo sa pamamasyal, may mga nipahat naman dito na pwede nyong rentahan at kung nagugutom na kayo at wala kayong dalang pagkain, may mga mabibilhan din naman ng mga food dito. Sa mga mahilig dyan mag-horseback riding o kaya naman ay gusto lang itry ang pagsakay sa kabayo, hindi nyo na kailangan dumayo pa ng Tagaytay para lang itry ito dahil dito lang sa La Mesa Eco Park pwede nyo na siyang ma-experience for as low as 50 pesos.
Para naman sa isang naiibang experience, pwede nyo ring itry itong water bike for only 60 pesos for every 30 minutes. Sa mga nagbabalak naman ng swimming dyan, open ang swimming pool nila from 8 AM to 4 PM daily at 80 pesos ang entrance para sa adults at 40 pesos naman kapag 3 feet and below. Bago kayo umalis, huwag nyo rin kalimutang itry ang pagpapahena sa kanila o kaya naman ay bumili ng souvenir items dito. And that's it guys! Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you did, please don't forget to give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. RR26 Adventures. And ring the notification bell. Thank you so much guys for watching. Till our next vlog. Bye!